Hi guys, welcome back po ulit sa Jack and Jess Art Designs. Bago po natin umpisahan ang ating DIY art designs, mag-shoutout muna tayo guys. Mega shoutout po kay Ma'am Flordeliza de la Serna Sakhaven, kay Kusam Vlog, salamat sa pag-add sa group chat, kay Tony Rose Caravana Longaño at kay Aquaberto Purified Drinking Water, mega shoutout po.